급하지 그래갖고. Ito. Ay nakapa mo ng pidulay rin na. Lagi masama mahal niya. Say, kuya si Payo. 근데 ito na Ay! rin naman kita. 롱무기 와폰들이 거의 바갔다 나오러. 아이, 근데 ito nga, kundi. Ay! Gusto na rin nga, kundi. Nandito ito. ay, 나 뭐? 어쩌세요? 아이, 그냥 거. 아이, 그냥 거. 생각 보자 얘. 사이가 아이.